Okay, good day, students. So for today's lesson, um, it's about defining classes methods, constructor, and property. Pero magfo-focus lang tayo dito is for dun sa classes na gagamitin natin sa Visual Studio. So later on, after the slides, pupunta tayo kay Visual Studio at itatry natin paano pa gumawa ng classes. So let's begin. Okay, so first you need to know the important features with object-oriented programming, which are classes and objects, inheritance, polymorphism, and encapsulation. So, by the way, Simula was the first object-oriented programming language, and Simula was developed in the 1960s by Kristen Nygaard from Norway. So Java, Python, C++, Visual Basic .NET, and C Sharp are popular OOP languages today. Okay, so classes and objects. Ano ba ito? So the terms class and object are sometimes used interchangeably, but in fact, classes describe the type of objects, while objects are usable instances of classes. So the act of creating an object is called instantiation. Using the blueprint analogy, a class is a blueprint and an object is a building made from the blueprint. So, basically guys, yung class na tinatawag natin, ito yung um, isa siyang uri ng object na nagfa-function. So, meron siyang sariling method na tatawagin natin doon sa ating program. So, kumbaga, hindi ka na mag-uulit ng program mo or ng code. Kunwari, mayroon kang form 1 at instead na ulitin mo yung code doon, pwede mo naman siyang ilagay sa class. Tapos dun sa class na yon, habang nandun yung code, pwede mo siyang tawagin doon sa form mo. So, calling procedure lang yung tawag doon. So, hindi na madodoble yung tinatawag niyong code. So, yung line of codes natin mababawasan dahil nandun na siya sa class. So, later on, makikita natin kung paano ba gumawa ng class at saan siya nilalagay. Yung object naman, yun yung mga yung instances o yung bagay yung property niya dun sa loob ng isang class. Kunwari, ang pangalan ng class natin ay my class. So, yung object, yun yung usable instances ng classes. Tapos, the act of creating an object is called instantiation. So, tatawagin mo ulit siya. Kumbaga, for example, yung class name is my class. So, public my class. So, tatawagin mo ulit siya. Ang ibig sabihin, paano ba to? Yung pangalan, uulitin mo. For example, my class. Tapos, lalagyan mo siya ng bagong pangalan. Kunwari, my class space, my class underscore sample equals new my class. So, ganun yung lalabas sa kanya. Yun yung instantiation. So, later on, makikita natin kung paano ba siya gawin. At yung example ng instantiation. Then, yun nga, yung blueprint analogy, a class is a blueprint. So, tandaan nyo guys, yung class yung blueprint. Tapos yung object yung building. So, kung ano yung nasa loob, kung ano yung bumubuo kay object, yun yung class. Then everything in C Sharp is associated with classes and objects. So, along with its attributes and methods. For example, in real life, a car is an object. Okay, so ang object natin dito yung kotse. The car has attributes such as weight and color, and methods such as the drive and brake. So, dun pa lang, malalaman na natin kung paano ba sila nag-work, ano. So, a class is like an object constructor or a blueprint for creating objects. So, parang naulit lang yung kanina. So, yung kotse yung pinakang tinatawag nating class. Ano? Ano ba yung bumuburo sa kotse? So, yung kotse may mga attributes yan. Yan, may bigat, may kulay, may brand, ilang cc.
ano yung method sa kanya? Drive and brake. Ano ba siya? Manual ba siya? Automatic? Yun. Okay, so to define a class sample class. So, yan yung example ng class natin, Kapag nag-create ka ng class doon sa Visual Studio, papagawin mo yung pangalan. Kunwari ang pangalan ay sample class. Yan ang lalabas sa kanya. Class, ito, class, sample class, tapos itong bracket natin. Then, C# also provides a light version of classes called structures that are useful when you need to create a large array of objects and do not want to consume too much memory for that. So, yan yung example natin. Struct, yung keyword natin. Then, sample struct yung pangalan. Then, di bracket ulit. So, dito tayo maglalagay ng code sa pagitan ng bracket. Class members. So, each class can have different class members that include properties that describe class data, methods that define class behavior, and events that provide communication between different classes and objects. Fields and methods inside classes are often referred to class members. So, class members yung tawag dun sa mga pangkalahatang, ano ba yun? Property yun. Pangkalahatang property ng isang class. So, for example, meron kang isang class, tapos sa loob ng isang class, meron kang tinatawag na mga variables, Nag-describe ka ron ng string. String, kunwari sa kotse tayo, string, ano ba na meron ng kotse? String type, tapos string color. So, ayun, yun yung combination nun, yun yung tinatawag na class members, So, later on, doon sa example dito, sa Visual Studio, makikita natin kung paano siya gawin. Then, properties in fields. So, fields and properties represents information that an object contains. So, fields are like variables because they can be read or set directly. Yan. So, ito yung example natin. Pangalan ng class is si sample class. Ito, class, sample class ang pangalan. Close and open parenthesis. Then, tatawagin mo si public string sample field. So, yung string natin, so ang variable na ginamit ay string. Variable name ay sample field. Methods. So, a method is an action that an object can perform. Sandali na maintindihan, Kung ano yung in-instruct mo dun sa object mo. Then, tawag doon ay method or ano yung code mo. Ano gusto mong palabasin. Tawag doon ay method. To define a method of a class, so ito lang yung kailangan natin gawin. Kunwari, ang pangalan ng class natin ay sample class. So, class, sample class, doon sa loob ng curly bracket. Public int. So, int yung variable. Sample method yung pangalan ng variable. Then, meron tayong constructor sa loob. Ito, yung sa loob ng um, ito. Ng bracket na to. Parenthesis pala. Parenthesis. Nakalagay string sample parameter or sample param. Then, you need to insert the code here. Okay, next, constructors. So, constructors are class methods that are executed automatically when an object of a given type is created. So, constructors usually initialize the data members of a new object. So, a constructor can run only once when a class is created. So, isang beses lang daw siya gagana um, dun sa isang class. So, kapag gagawa ka pa ng madaming class, you need to create more. And furthermore, the code in the constructor always run before any other code in a class. However, you can create multiple constructor overloads in the same way as for any other method. So, kung madami kang method, pwede ka palang gumawa ng maraming constructors. So, ito yun, yung constructors, ito, yung balik natin, ito, yung close and open parenthesis na yan. Yan, doon sa loob niyan, yan, nandyan yung parameters ng constructor. Then, to define a constructor for a class, yan, public class, public sample, yun, may constructor tayo. Kapag may constructor tayo, hindi natin kailangan
semicolon dito. Tapos, lagyan na natin yung code. Open curly bracket. Kunyari, message box that show, something like that. Okay, so events. Events enable a class or object to notify other classes or objects when something of interest occurs. The class that sends or raises the event is called the publisher, and the classes that receive or handle the event are called subscribers. So, ito yung event um, yung nangyayari do sa program natin, ano, yung what if yung class natin, ganito yung naka-code, tsaka yung object natin. So, what's gonna happen is, dun tatakbo yung event natin. So, wag nyo nang, di ko na masyado elaborate itong events dahil dun tayo magfo-focus sa classes or do sa class. Okay, next, access modifiers and access levels. So, we have the C# modifier and we have the definition. So, first, kung mapapansin ninyo, meron tayong public, private, protected, internal. Yung kunwari nakita nyo, public void, button underscore 1, button 1 underscore click, yung ganon, click event. So, ito yung mga C# modifier po yon. So, public, um, ayan. So, magbibigay naman ako ng slide, so basahin nyo na lang po siya, kung ano yung ano niya, mga definition. Then, instantiating classes. To create an object, you need to instantiate a class or create a class instance. So, yan po yung tinasabi ko kanina, yung tinatawag nating instantiation. Yun po yung tatawagin mo ulit yung pangalan ng object mo. For example, you want to um, use instantiation dito sa pangalan na to. So, ang pangalan niya is sample class. Sample class space. So, ang papalit na pangalan sa kanya is si sample object equals new sample class. So, new sample class. So, ibig sabihin, si sample class, pinaltan mo ng pangalan. Ginawa mo siyang si sample object. Kasi, nagkakaroon lang siya ng argument dito kapag nagkaroon na ng equals new. Ibig sabihin, bagong sample class. Sample class, pangalan, equals, bagong pangalan niya ay ito. Then, the constructor. Yung constructor dahil method siya, lalagyan natin siya ng ng close and open parenthesis. Then, after instantiating a class, you can assign values to the instant properties and fields and invoke class methods. Ayun. So, after mo daw mag-instantiate the class, you can assign na value or pwede ka na mag-code under niya. So, that's all for the discussion. So, papakita ko naman sa inyo yung example, no? Kung paano gumawa ng class tsaka yung instantiation na yan. So, first, let's open Visual Studio. Okay. So, new project muna tayo. Okay, click new project. Windows Forms application. Huwagin natin yung pangalan. Gawin natin um, class um, class tutor class tutorial. Yan. 101. Yan yung pangalan ng ano natin. Ayun, so wait lang natin, ano? Okay. So, meron na tayong form na lumabas, ano? So, balik na ulit tayo. Toolbox, no? Form designer. Then, the solution explorer. We have the properties. So, dito nyo makikita. Dito, ito. Tulad nito. .cs. Ibig sabihin nito, siya ay class. Ano? So, ito yung logo niya, C#. Oh. Kulay green na yan. Yan. So, kung mag-add tayo ng class, punta lang kayo dito sa pangalan, then right-click, then add, pwedeng new item or class. Dahil laging ginagamit si class, ito na lang ano natin, class. Pangalan niya,
lagyan natin ng car. Ano? So, pangalan ng class natin is car. So, ayun. So, meron na tayong class. Tapos, ito yung lalabas sa kanya. Once na gumawa ka ng isang class, ganyan. Tulad ng nasa slide kanina, yan, may class, tapos class name, then close and open parenthesis. Ano? So, balik tayo dun sa form natin. So, nakagawa na tayo ng class. So, ano ba yung gagawin natin? Magko-code muna tayo. So, pwede tayo dito maglagay ng button, button 1. We have the button 2. Yan lang muna siguro, at saka maglagay tayong text box. Nasaan na si text box yun? Yan, pwede yan. Sige, lagyan din natin label. Label. Yan. Lagyan natin ang text. Enter type of car. Yan. So, lagyan natin yan, type of car. Gitna na lang natin. Yan. So, sample natin yan, ano? Properties. Rename lang natin to. Siguro, gawin natin car. Si Clark ano yan, car class button. Haba natin. Yan. Ito, car 2. Car 2 siguro tayo. Car 2 class. Button. Yan. Sample lang to, sample lang tayo. So, ayan. So, paano ba natin gagawa yung sinasabi ni sir na class tsaka instantiation na yan? So, una, tingnan natin kung ano yung gagawin natin dito kapag dinouble click natin to. Ano ba yung papalabasin natin? Tsaka dito, ano ba yung palalabasin natin sa kanya? So, balik tayo dun sa, ano natin, dun sa tawag dun, sa class natin. So, dito, papakita ko sa inyo ano ba yung field tsaka ano ba yung method. So, ang class name natin is car. So, lagyan natin dito ng code. Mag-declare tayo ng isang variable which is string, color. Anong kulay ng car? Then, lagyan natin red. Dahil string siya, kailangan natin ng may double quote. Ano? Yan. So, and then, the closing remarks lagyan natin. Semicolon. So, ito ay field ito. String. So, ano yung brand ng kotse? It's either Toyota, Honda. Sabihin natin Honda na lang. Honda. Yan. So, this is a field. Enter tayo, no? Public car. Tawagan na natin si car. Yan. Public car. Then, close and open parenthesis. So, yan po yung tinatawag natin na yung close and open parenthesis na yan yung constructor. Dahil constructor siya po ngayon ay tatawagin nating method. Ano? So, after nyan, dahil method siya, hindi natin kailangan lagyan ng yan yung semicolon. Magawa na lang tayo ng bracket. Okay. Curly bracket. Then, mawawala yung lumalabas na error kanina. Then, lagyan natin message box. Ay, hindi pala lalabas yung message box dito.
By the way guys, gusto ko lang sabihin sa inyo, yung mga nandito sa taas, ito yung nasa library natin. Dito tayo kumukuha ng mga nilalabas natin doon sa code. So, tulad nito, yung message box, hindi siya lumalabas. Bakit? Kasi wala siya dun sa library dito. So, kailangan lang natin punta sa form 1. Yung message box, kasama siya dito. Windows form. So, copy lang natin to. Okay, copy. Then, punta tayo dun sa, ano natin, class. Then, paste mo lang, no? Yan. So, nakalagay na dito yung Windows form. So, lalabas na yun sa library natin. Si message box. Yun. Lumabas na siya. That show. Lagyan natin. Anong parameter niya? So, kuha tayo ng kulay. So, color. So, dahil method yan, kukunin ko yung kulay niya. Then, another one is message box that show yung brand. Yan. So, try natin i-run, ano? Ayun, walang error. So, wala, hindi pa siya gagana, syempre. Hindi pa yung gagana kasi hindi pa natin nililink. Nandito pa lang tayo sa class. So, balik naman tayo kay Form 1, kay Form Designer. Dahil nakapagawa na tayo dito ng isang class, ang gagawin natin, calling procedure na lang tayo. So, kay car, dito natin lagay kay button, sa button 1, no, kay car class button. So, double click lang natin. Ano ba yung gusto nating tawagin? So, you need to show the create code in class. Okay. So, papalabasin mo yung ginawa mong code doon sa class natin, ano? So, paano ba natin tatawagin? So, ang pangalan ng class natin ay car. So, lumalabas siya, car, space, ano yung pangalan ng car natin? Car, or new car. New underscore car. So, pinalta natin ang pangalan, ano? Equals new car. So, tulad ng sinabi ko kanina, ang tawag dito ay instantiation. Tapos, lagyan lang natin ng close and open parenthesis. Ayan. Yan. So, try natin i-run. Yun. Okay, may message box na lumabas tayo. Red Honda. Yun. So, pwede rin tayo magdagdag dito sa car natin. Space, sa dialog result natin, ano? The Honda the color is, then the brand is, yan, try natin. Okay, ayan o, lumabas yun sa taas na color is, the brand is. Ayun. So, para mapalabas yun, lagyan lang natin ng comma. So, ginet niya yung parameter ng color. So, kinuha niya tong color na nire-represent nito. Then, yung brand nire-represent nito. Kaya, kinuha niya yun. So, string color. So, ano lang yan. Sa parameter niya, doon niya kinuha. Okay, so, ngayon, alam natin kung paano gawa ng instantiation. Let's try another example. Gusto ko, pag nag-type ako dito, tapos clinic ko to, yun ang lalabas na message box. So, pero ilalagay ko pa rin yung method sa isang class. So, meron na tayong class, another card dito. Let's create a new class. Let's add dito.
add class. So, lagay natin dito car2. Kasi kanina car1 yan, ano, class. Yan. So, si car2. Sige, tawagin ulit natin siya na, so, public car2. Okay. Public car2. Tapos, lagyan natin ng method sa loob. String attrib or attributes, ano, or attribute. Yan yung pangalan ng string ko. Okay, close and open parenthesis ulit po tayo. Ay, sorry, curly bracket pala. Ay, hindi siya lalabas sa message box. Kunin ulit natin yung sa library natin. Yan, para lumabas yung message box. Yan, lumabas na siya. Message box that show. The car is then plus for concatenation para makuha niya yung value ng string attribute. Yan. So, syempre, try natin i-run kung may error. So, yung kanina, red, the brand is Honda. Okay. Dito, syempre, wala pa. Hindi pa natin nalilink, ano? So, gumawa pa lang tayo dito ng isang method. So, punta tayo kay form designer. Then, kapag nag-type ako dito, tapos pinindot ko to, yun ang lalabas na result. So, lagyan natin ng code. Ano ba yung code natin dito? So, car2, tawagan natin si car. Yung pangalan ng class. Tapos, gumawa tayo ng instantiation ulit. Lagyan ulit natin ang pangalan. Kasi yung isa new car. So, ito second car siguro. Pwede natin ilagay. Second car equals new car 2. So, syempre, dahil may parameters tayong gagamitin, kukunin natin um, yung text dun sa text box. So, lagay natin text box 1. That text. Yan. So, semicolon. So, yan. So, instantiation. Tapos, nilagyan natin yung method. Nilagyan natin ang method yung uh, constructor niya. Then, let's try to see if it will work. So, Clark type of car. So, Toyota. Type natin. Toyota. Yan, mas malaki. Okay, the car is Toyota. Yan. So, bakit may the car is? Dahil, kung mabalik tayo dun sa, yon, may message box tayo, the car is plus attribute. So, yung string niya, may parameters po, ano? Si car2, tinawag natin dito, kay forms designer, car2, ano? Which is si car2, sa loob, may arguments. May string attribute, ano? So, kinuha natin yung string galing dun sa text box. So, yan. Babalik tayo dito. Kasi ang naka-declare sa atin dito, public car2 string attribute yung pangalan ng variable natin. Variable attribute. So, the car is plus the variable. So, ang nangyari dito sa ginawa natin, nag-instantiation tayo, then, kinuha natin yung text box 1 to represent the text na ilalagay natin dun sa variable natin. So, ganun lang kasimple guys. So, make sure na reviewin niyo itong PowerPoint na sinend ko sa inyo, tsaka itong video, intindihin niyo mabuti, no? Para sa susunod, may papagawa ko sa inyo is makuha ninyo.
So, madali lang to guys, kung talagang papag-aralan nyo mabuti. So, that's all for today, and I hope you learned something new in C# programming. So, I will now end the video. So, thank you very much, and have a good one every day, everyone. Thank you.